Dear love. Dear love. Dear love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Di nga kami nagsisinungaling! Hindi ko inaakit tong boyfriend mo! Sabihin mo yan sa pagong! Magdadahilan ka pa? Kapal na mukha mo! Punong-puno na ako sa mga kaartehan mo, ha? Akala mo naman kagwapuhan tong boyfriend mo? Ha! Isaksak mo siya sa baga mo! Magsama kayo! Pareho kayong nakakasuka! Kasama kakwentuhan, kadramahan nyo na po ang inyong uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Lunes na Lunes, no? Bigay na bigay si ate girl. Gina G like super legit and all. Anyway mga kabisyo, speaking of bigay na bigay, aminin po natin sa hindi. Bukod sa pamilya at jowa natin, every time we make bigay talaga, like bigay na bigay, libre man yan, pa-party man yan, mga advices, emotional support and all, bigay na bigay lagi tayo sa mga kaibigan natin. You heard it right mga kabisyo, kaibigan, hindi kaibigan ha. Hindi kasi 'di ba katulad ko na malayo sa pamilya, 'di ba? Nasa Bicol yung pamilya ko. Isa sa mga itinuturing ko talagang pamilya at talagang sumbungan ay yung mga kaibigan ko. These are the people na hindi mo talaga kadugo and all, pero it feels like kapamilya mo sila. 'Di ba? It feels like kadugo mo na rin sila kahit pinagdugtong lang kayo ng puso, ng milk tea o ng iced coffee. Sila yung nasasabihan natin ng problema, sila yung nabibigyan natin ng mga hinaing natin sa buhay, mapa sa love life man yan, sa trabaho, o sa mga usual stuff ng buhay natin. Kaya naman bilang ganti mga kabisyo, 'di ba, nagkakaroon tayo minsan ng friend sorry. 'Di ba? May ganon, friend sorry. Na kung saan sinicelebrate ninyo yung pagkakaibigan ninyo, 'di ba? Ililibre nyo sila at ganon din siya sa inyo. Pero alam nyo mga kabisyo, nabanggit ko lang ito kasi I can't help myself na mapaisip din. Kumusta na kaya yung mga old friends ko? Yung mga dating bigay na bigay pa rin ako sa kanila or dating bigay na bigay ako sa mga emotional support or whatever support it is. Pero pinagtaksilan ako. Aww! Oy, aminin natin yan kabisyo kasi hindi lahat ng mga friendship relationship natin ay nagtatapos sa happily ever after katulad ng love life. Yung iba, may mga kaibigan talaga tayo na ipinadala sa atin. Ewan ko ba kung langit ang nagpadala sa atin dito o kadagat-dagatang apoy. Pero pumunta sila sa buhay natin hindi para makasama natin habang buhay or sa pangmatagalan, kundi para bigyan tayo ng aral sa pamamagitan ng isang masakit na katotohanan. 'Di ba? Yan yun yung mga kaibigan nating pinagtaksilan tayo, mga kaibigan nating akala natin, 'di ba? Akala natin susuportahan talaga tayo hanggang sa dulo, pero bandang huli para pala siyang para siyang isang ahas na anytime hinihintay ka lang makatulog, hinihintay ka lang matuklaw. Yan. Sakit nun. Bukod sa mga breakup sa mga jowa-jowa natin and all, isa yan sa mga pinakamasakit na pwede sa ating mangyari, yung breakup sa friends natin. Kasi ang hirap mag-move on pag ganyan, or 'di ba, it's even a question sa utak mo and all na parang kailangan ba talaga akong mag-move on kapag ganito yung nangyari sa aming pagkakaibigan. Ay nako, kaya mag-ingat tayo mga kabisyo, yan na lang yung masasabi ko sa inyo. Mag-ingat tayo sa mga kaibigan nating pinapapasok sa buhay natin. Dahil hindi lahat ng nakangiti sa'yo at hindi lahat ng inililibre ka at nililibre mo at nagsiselebrate sa'yo sa mga panahong panalo ka, tatagal sa'yo habang buhay. Minsan, masakit na katotohanan mga kabisyo, ang pinakamasakit na betrayal pa ay nanggagaling sa mga kaibigan mo na pinagkatiwalaan mo at binigyan mo ng todo-todong suporta and all. Wala, may pinanguhugutan. Ay, wala naman. Kaya naman mga kabisyo, kung saan man yung pinanguhugutan kong ito, abangan nyo yan sa aking pagbabalik. Dahil susunod na ang kabuuan ng ating Dear Love na mapapakinggan ninyo dito, of course, Love Radio Manila, at mapapanood nyo rin sa TikTok, Facebook at YouTube Live ng Love Radio Manila. For na mga kabisyo, kasama nyo pa rin po ako sa paghihintay ng kabuuan ng drama na yan, ang inyong uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano. Para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes, ito po ang Dear Love. Metro's #1
sake!